Oh, ayan ang mga kasinag oh. Good morning! Okay, oh. Hindi man! Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Agap bumisita ni Bagwis ngayon mga kasinag. Nagtutulog-tulog pa sana ako eh. Nagpaparahuni na, narinig ko. Kaya bumangon ako mga kasinag. Nagdala pala ako ng daga andito sa loob ng sako. Andito lang si Bagwis mga kasinag. Sigawan natin ha. Bagwis! Andito lang mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Asan ka? Halika na, kumain ka. Oh, ayan ang mga kasinag oh. Good morning! Oh, good morning! Kumusta ka na? Agap ng bisita oh, hindi ka pa naghanteng? Ano, wala ka nakita pagkain mo? May dala ko dito. Bungawin ko lang ha. Ayan ang mga kasinag oh. Ayan agad si Bagwis oh. Ang bilis. Oh, ayan oh. Ayan yung pagkain niya mga kasinag oh. Binungaw ko lang yan, binungaw. Bungaw lang yan mga kasinag. Buhay pa yan oh. Mamaya tumakbo yun oh. Buhay pa yan. Baba na. Oh, yan na oh. Paborito talaga ni Bagwis yan mga kasinag. Okay oh. Bilis. Sige na, nag-almusal ka na. Noong kahapon, saan ka ba lang galing? Di ka umuwi? Itong isang araw? Ha? Opo. Saan po? Ayan may almusalang ka na. Opo. Paborito talaga niyan daga mga kasinag. Insigida, basta ipakita ko sa kanya ang daga. Ang bilis niya. Buhay pa yan daga mga kasinag oh. Buhay pa yan. Nabungaw lang yan, nabungaw. Bagwis, kumusta ka na baby? Ha? Kumusta ka na? Opo. Kumusta ka na po? Ha? Opo. Ano yung partner mo? Nag-date ba kayo? Ha? Nag-date ba kayo ng partner mo? Hindi ko na nakita yung partner mo. Dalhin mo man dito yung partner mo para makita ako ulit. Hindi ko pati alam kung saan ka naglalagi, kung saan ka nagpupunta. Hindi ko alam. Ano? Daga yan. Paborito mo yan oh. At pag ano yan walang pagkabungaw yan, takbuhan ka nyan. Opo. Humihinga pa ako. Bungaw lang yan Bagwis. Ayan mga kasinag, sa mga namimiss si Bagwis, sa mga nagmamahal kay Bagwis, ito na mga kasinag si Bagwis oh. Ayan.
Opo, sige na. Ay pag nagkamalay na yan, takbuhan ka yan. Opo. Hindi man. Ang tapang mo naman. Ang tapang ni Bagwis mga kasinag. Pati ako gusto niyang sugudin na. Ang tapang niya, gumalaw lang ako eh. Ang tapang, kala siguro kukunin ko yung pagkain niya. Ayan ang maganda mga kasinag, magmatapang talaga siya. Lalo na pag may pagkain. Ayan ang gusto ko sa kanya mga kasinag, para hindi siya malapitan ng kung sino man. Kita nyo naman mga kasinag kanina, gumalaw lang ako. Talaga ang sugod pa pupunta na sa akin. Talagang gusto kong anuhin. Sige, kainan na yan. Opo. Hindi naman sa itaas ang kahoy yan. Sige na. Naglalaroan lang mga kasi. Humihinga pa ako, gumagalaw pa. Napakatulis na ng tuka ni Bagwis mga kasinag Tiyan mo yung tulis Talagang makisig na talaga si Bagwis. Nakakatuwa talaga itong ibon na ito mga kasinag, nakakawala ng pagod. Alam niyo mga kasinag, pag ako nagtatrabaho, yung ako'y pagod na pagod, tapos si Bagwis ay umuwi dito, ay talagang pinupuntahan ko agad yan. Nakakawala ng pagod ang huni niya mga kasinag, nakaka-relax. Kung may iniisip kang problema, pagmasdan mo lang yan, pakinggan mo yung huni niya, para kang nasa paraiso, sabi nga. Siya nga pala mga kasinag, baka may narinig kayo dyan na siging kalantugan na mga lata. Doon yun mga kasinag. Kasi yung palayan doon sa taas mga kasinag, namunga na. Pinapagparaano kasi ng maya, pinagpaparakain ng maya. Pero yung sa aming palayan mga kasinag dito, hindi pa namumunga. Kaabuno ko nga lang kahapon. Pangalawang abuno ko kahapon mga kasinag. Kaya sa susunod, pag nagbunga yan, nagbuntis na, nagbuswak na yung palay mga kasinag, magbabantay na rin ako dyan sa palayan. Sabi ko kay Bagwis, wag na magparaalis, para bantayan muna yung palayan pag namunga na mga kasinag. Kahit dyan lang siya sa naro na yan, magparahuni lang siya dyan mga kasinag, at takot na mga ibon dyan. Ayun na si Bagwis, dinala na sa itaas yung daga. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis. Muli ko kayo na update.
ilipat ko muna si Magayon. At pagbalik ko mga kasinag, tingnan ulit natin si Bagwis. Update ko lang ulit kay mamaya mga kasinag. Ilipat ko muna si Magayon, pakainin ko muna kasi gutom na yun. Wala si Pitoy ngayon. Hindi sumama sa akin si Pitoy ngayong umaga. Dito si Magayon mga kasinag. Pasabsabin muna natin. Tapos mamaya mga kasinag, mag-ano naman ako, babalat na nyug dun sa rawis. Ilang araw naman kasinag yung kinukupra ko, isang linggo na. Hindi pa natatapos. Madami pa akong balatan. Ang babalatan ko pa ay nasa 700 dan pa yung babalatan ko. May nabalatan ako nasa mga kasinag 600 na yata, nabalatan ko na yun kasi nabaa ko naman yung 400. Yung iba binalatan ko, hindi ko pa nabaak. Sabi kasi ni Mrs. sa akin kagabi, tutulungan daw niya ako. Siya na magbaak, ako naman mabalat. Habang hindi pa nanganganak yung baboy. Mga nganakin kasi yung isang inahin namin baboy mga kasinag. Kagabi hindi pa, binantayan ko. Baka ngayong maghapon or mamayang gabi. Ito si Magayon mga kasinag. Dito ko itinali. Ayan oh. Good morning Magayon. Ay, nanginatan pa. Talagang bagong gising din si Magayon. Good morning. Nakasabit ka ba dyan sa kahoy na yan? Sandali lang. At puro kagat ka ng lamok. Pinanganaan ka ba ng lamok kagabi? Ay, awa man ni Magayon. Nagparabanat banata ng lamok. Stay, huwag mong kainin yung halaman yan. Magagalitan tayo yan. Stay, Magayon. Ayan, ipasabsab ko muna kay Magayon ito mga kasinag. Habang nag-aambon-ambon. Kahapon pinakakain ko na ito sa kanya, pinasabsab ko na yan. Yung mga na yan, nabusog talaga siya kahapon dito. Tapos itong bahay na ito mga kasinag, kay Tio Mando ito. Ito yung si Tio Mando mga kasinag, yun yung binilang ko kay Magayon. Ito. Dito dati nakatira si Magayon. Tapos may alaga si Tio Mando na kambing. Ayan. Ang cute ng kambing mga kasinag. Nanganak yung kambing mga kasinag, iisa lang. Ayan hindi ko alam kung anong pangalan yan. Kambing na yan. Mabait man. Ay, mabait man. Gustong hawakan ang itlog niya. Ang bait to. Ang bait na kambing. Dito ako nagpapakain ng kalabaw mga kasinag kasi ibiniling kasi sa akin Tio Mando na i-ano ko man ito, ilipat ko man, pakainin ko man itong kambing na na alaga niya. Kaso lang sisilong muna tayo sa kantuhan. Nag-uulan. Ayan na. Nag-uulan. Silong muna tayo mga kasinag habang nagsasabsab si Magayon dun May silungan naman. Uy. Ay, lamig. Ay, ang kambing na yun mamaya, itatali ko doon sa labas mga kasinag pag tumigil ang ulan. Kasi ang kambing mahina sa ulan. Mamaya ako lang ilalabas yan. Diyan ka lang kumain. Sige na, kain na. Yan, sabsabin mo na yung mga damo na yan. Saidin mo na yan. Para hindi na sila maggamas yan. Gamasin mo na. Itong area na ito mga kasinag, pag yan ay nagpantay na, gumanya na yan, hindi na lubog, ibig sabihin yan, busog na yan si Magayon. Kasi itong area na ito sa kabila, ayan, kaya lagi itong lubog mga kasinag. Ang laman man ito tubig kasi yung kabila niya, ito yung sa pagkain. Yan lang ang palatandaan dyan mga kasinag pag nagpapakain kayo ng kalabaw o baka, ganyan. Titingnan nyo lang sa ganyan. Kaya pag ako nagpapakain kay Magayon mga kasinag, tawag dito, binubusog ko talaga. Pag ano na yan, bilog na yan, kita ko yung tiyan niya, bilog na, taas ano na yung pantay na, okay na yan, busog na yan mga kasinag. Itatali ko na muna yan.
Sa ngayon, hayaan muna natin magprasabsab. Pasabsab muna natin itong mga damo na ito. Ang taba kasi ang damo dito mga kasinag oh. Tapos yung kambing, itali ko man. Itong kambing na yun mga kasinag oh. Ang cute nitong kambing talagang ito mga kasinag oh. Ang ama nito mga kasinag, yung kambing na yan, yung kambing ni Kuya Melvin na lalaki, yung turo. Ano kayong pangalan nito? Ang bait oh. Ang bait niya. Ang cute. Kurang cute ang kambing na ito. Ay. Buti hindi pa yung nasasumpungan ni Bagwis. Kung nasumpungan niya ni Bagwis, sigurado lagi hindi si Bagwis. Kala na siguro ni Bagwis pagkain yan. O sige na, sabsaban na yan. Banat-banatan mo na yan. Ayan mga kasinag, update ko lang ulit kay Meme pagkatapos nitong mabusog yan. Tingnan naman natin si Bagwis, kung ano namang ginagawa ni Bagwis dun. Mga kasinag, andun na si Bagwis oh. May pumunta kasing tao dun mga kasinag kanina. Dinala na ni Bagwis dun yung pagkain niya. Andun na si Bagwis nagpaparahuni oh. Saan ka ba pupunta? Pinapakain kita dito sa loob. Ito na, lumabas na si Magayon mga kasinag. Ayan o, saan naman daw kakain ito. Nagsawa na doon sa loob. Dito naman ang gusto. Ayan. Doon pala si Kuya. Si Kuya Melvin pala mga kasinag yun o. Siguro dumaan siya doon sa may kay Bagwis doon. Ano rin yan, naglipat ng kalabaw. Ito na si Magayon. Tapos yung kambing mga kasinag, diala ko din yung kambing sa may lugar dun. Ibiniling kasi sa akin yung tiuman doon na ilipat-lipat ko man daw. Pakainin ko rin lang na, pakainin ko na rin habang pinapasabsab ko dito yung kalabaw ko. Diba? Gasino pa naman maglipat ng mga kasinag, kambing naman yun. Madali lang naman ilipat ng talian. Kaya dito si Magayon, pakainin. Sige pang ingay ni Bagwis din mga kasinag oh. Hindi ko lang alam kung saan lugar dyan dinala niya. Andyan, sige ano dyan.